nagsimula yun? Of course, verse 1 lagi nagsisimula. Huwag na kayo mahirapan. So, chapter 12, verse 1 to 32. 27. O review. Verse 20. So, ngayon tayo ay 13 up to verse 18. So, last week, the title of the sermon was Abrahamic Covenant. At meron tayong tatlong puntos na kinalakay. Sino ang makaka-recite minsan pa? Ito yung God established the covenant. Pangalawa ay We have been saved by through faith. by faith, Abraham obeyed God. Welcome po. Pangatlo ay, ano yung pangatlong puntos nating na Preserving grace. preserving grace. Although pareho lang ng preserving grace. But preserving grace po yung ating ginamit. So ngayon tayo ay magpatuloy sa ating pag-aaral at makinig ng salita ng Diyos. Na ating pagsasaluhan ay nasa chapter 13 verse 1 to 18. Na ang title ng ating pag-aaralan or ang sermon na ating tatalakayin ay pinamagatan kong Abraham faithfully walk with God. Tagalog ay si Abraham ay matapat na lumakad kasama ang Diyos. So minsan kung titingnan natin sa ating mga title, hindi po ito nag-pop up lang sa mga opinion natin, kundi ito po ay nakabase doon sa mga talata na ating titingnan ngayon. Yung tinatawag na literal narrative ng translated na ginagamit ko ay ESV. So sa ating pagtahak ng book by book or chapter by chapter sa Genesis, so far dito tayo ngayon. And after some time, titignan natin kung magkapahinga tayo ng sandali at magpatuloy uli ng book of Genesis. Mula dito, ang Diyos ay patuloy na nangungusap sa atin, maliwanag at malakas ang kanyang pangungusap sa atin. So gusto natin laging liwanagin ang mga katagang ito. So when we hear the inerrant, infallible words of God preached from Genesis to Revelation, God is speaking to us audibly and clearly, as long as the preacher clearly preaches. So yun yung isa sa mga natutuwa tayo sa Panginoon dahil nakakarb yung ating mind, yung ating heart, especially yung ear na pinagmumula ng pagkaunawa ng mind at saka ng heart. So yung ating pandinig ngayon ay lagi nang tumitingin o nakikinig sa mga katotohanan dapat sabihin. So kung paano tayo binibigyan ng Diyos ng provision sa ating pisikal na pangangailangan, ang pakikinig at pag-aaral ng salita niya, ito rin ang provision ng Diyos upang tayo ay bigyan ng ating pangangailangan spiritual. So dapat lalong maliwanag ito. At ito ay nagiging maliwanag sa ating Christians or biblical Christians para mas magandang may distinction. Ika nga. Maliwanag kung alin ang maliwanag at hindi. Kaya nga,
sabi ni Jesus sa Matthew chapter 4 verse 4, na kinote ito doon sa Deuteronomy chapter 8 verse 3. Sabi ni Lord, sabi ni Yahweh, kumakain kayo ng mana. Mana na binigay ko, ito yung repressed version. Ngunit alam nyo ba na hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat salita ng Diyos. Sabi ni Jesus sa Matthew chapter 4 verse 4, the same. Man could not live by bread alone, but by every words that comes from the mouth of God. The Bible, 66 books, is inerrant, infallible words of God. ESV translated, it is the breathed out words of God. Galing po ito mismo sa Diyos. Ito yung kanyang hininga. Now, ilan pa lang ito sa mga introduction na lalo nating tingnan kung paano tayo kinakarve ng Diyos at kung paano tayo nagre-receive ng mga pagpapalang spiritual every Friday when we come sa place na ito at after some time doon na sa tunay nating lugar. Si Jesus mismo ay patuloy na nagnanais na lumago tayo sa ating intake, sa ating pagnanais ng katotohanan ng salita ng Diyos. Kung paano tayo nagpukurso ng ating physical side, of course, hindi rin naman pwede puro Bible study na lang. Kaya nga kayo nandito dahil gusto nyo mag-ipon ng maraming dirhamos, ng maraming dollars. Lalo na ngayon na mataas yung palitan. Pwede bang may uti na lang lagi? Ang hinahanap ng iba eh. Sa amin eh, pwede mag-uti. So yun yung isa sa mga pinagsusumikapan ng maraming tao. But thank God, sa atin, yun din tayo. Sumisikap din tayo sa aspeto ng physical aspect. Kaya po tayo nandito, ako, ikaw, or marami sa atin, sapagkat may responsibilidad po tayo sa ating mga pamilya. At naniniwala po tayo na kaya tayo nagtatrabaho hindi lamang para makumita, kundi sa ating napag-aralan doon sa unang mga chapter, God pleases sa mga taong hard worker. Wala pang sinon, pero sabi niya, Adan, trabaho ka, ay pangalanan mo lahat ng mga hayop. Trabaho si Adan. So God please. So bilang mga Kristiyano, we are always thankful that the prayer of Jesus is being done or nangyayari sa ating kalagitnaan. Lagi kong binabalikan ito. Siguro memoryado niyo sa John 17 verse 17. Sabi niya, kung pumunta tayo sa ibang talata ng 2 Timothy chapter 2 verse 15, ito yung may kapangyarihan para i-train tayo in righteousness. Di ba? Sabi niya kay Timoteo, you are inclined, you cling to the Holy Scripture na nagturo sa iyo para makita ang kaligtasan or tagapagligtas. Anyway, preaching of the Word will carve our mind or heart to know more who is God of the Bible and to live according to what He wants us to live. So yun yung maganda sa laging ang preaching ay ganito. Kaya yung mga taong nagdi-delight sa salita ng Panginoon, isa sa ating mga prayer, kaya nga we keep on reading, medyo nagpahinga ng ilang sandali, dahil lang sa mukhang na-pressure na masyado, 150 pages per month. Chapters.
Sige lang, mayroon nakasalang na naman. But after some time, babalik tayo sa every book. So our aim is to know more how to handle the word of the Lord, and later on, how we teach our loved ones, lalong-lalo na sa mga laging umuwi na magbakasyon. So it is a best priority or best opportunity na naay. So kaya, mga anak, halina kayo. Kayo muna yung makinig sa akin. Di sa mga tatay, mayroong authority yun. Pag di ka nakakinig, iba galing sa abroad yan, maraming pira yan. Wala kang Jollibee, makinig muna kay tatay. But I do believe na isa ito sa mga magandang ma-develop sa atin as Christians or biblical Christians. Kaya sabi ng Psalms sa Psalms chapter 2, chapter 1 verse 2, His delight is in the law of the Lord. And He is like a tree planted sa tabi ng patis or ng river, lagi siyang namumunga. Ito yung mga taong mayroong good appetite or delight sa salita ng Panginoon. So sa ating pagpapatuloy, tayo ay manalangin. Aming Ama, salamat po ng marami sa hapong ito na minsan pa kami ay narito. Dinala niyo, O Diyos, upang kumain ng mga espiritual na pagkain. Patuloy kayo naming sambahin sa espiritu at katotohanan. Kami na mga kinilos nyo, dinala sa panan o dinala kay Kristo, kinonvict ng iyong Santong Espiritu upang makilala, malaman namin na kami ay mga makasalanan at nagtiwala, naglagak ng aming buong pagtiwala sa iyo, Panginoong Hesus, na ngayon kami ay malayang sumamba, makapakinig ng iyong mga salita at lalong sambahin kayo habang kami nabubuhay. Ayan niyo, Diyos, ng aking mga pangungusap, mga meditation, ay kasangkapanin niyo upang patuloy namin maunawaan ang iyong nais sa amin. Patuloy niyo kaming ministeryuhan sa chapter ng Genesis, chapter 13. Kaya niyo po kung paano ito naging kagamit-gamit sa unang panahon hanggang ngayon sa amin. Makita namin, Panginoon, ang sustansya, ang mabuting balita na nung una pa man, kayo na ang patuloy na nagpapahayag. At makita namin ang iyong ginawa sa pamagitan ng iyong buktong na anak, ang Panginoong Hesus. Salamat, ito ang aming dalangin. Sa pangalan mo, Panginoong Hesus. Amen. So yun, maganda laging makita yung mga introduction natin. So we end up last time sa isang verse, kung maalala nyo, anong verse nga ba yun? We end up with Luke chapter 22 verse 32. Doon po tayo nagtapos. Ang sabi ni Jesus kay Pedro, I will pray for you so that faith will not fail, and when you come back, you will strengthen your brothers. So, yun yung ating application principle. Makita natin yung that Christ in the Bible, He is able to sustain or uphold Peter. Di ba? It is not depending on kung ano yung ating magagawa. It's always our perseverance, our going, is always dependent on the preserving grace of God. Kaya makita natin sa chapter 12 na Abraham wondered. Nag-ikot-ikot din siya nagkaroon siya ng tinatawag na Abrahamic scheme. Yung kanyang taktika. So nangyari ito nung mayroong malaking famine, nung nakataga siya muna sa Kinaan. Tingnan natin mamaya sa mapa kung paano natin ito matingnan. Or at least may idea tayo kung saan ba ang lugar na yon na
I hope accurate yung mapa na nakuha ko sa internet. Now, meron tayong tatlong puntos na tingnan. Hinating ko ito. So, ang title ay Abraham faithfully walk with God, or Abraham faithfully walk with God. So, una ay nilagay ko, why Abraham faithfully walked with God? He experienced God's leading and provision. Nararanasan ni Abraham ang pangunguna at mga provision ng Diyos. Mahirap po magpatuloy sa lakad sa buhay ng ito kung hindi natin nararanasan ang mga provision o ang mga pangunguna ng Diyos sa atin, katulad din ni Abraham. Pangalawa ay holding on to God's promises, or promise na lang muna dahil specific dito yung promise ng Diyos. Siya ay nanghawakan sa pangako ng Diyos, katulad din sa atin. Bakit ka nandito? Bakit ka nagkakaroon ng pagnanais na maayos ang buhay mo? Bakit ka nagkukumahog sa maraming bagay? Dahil gusto mo maging maayos ang buhay mo. Pero sa ating mga biblical Christians, we can hold on to the promise of God. Katulad ng kay Abraham. Pangatlo ay walking by faith, not by sight. So we always hear this phrase or saying. So ngayon minsan pa natin tingnan. So yung una ay verse 1 to 4. Ang pangalawa ay verses 5 to 11. Ang pangatlo ay verses 12 to 18. So yun yung ating mga titingnan. So una, verses 1 to 3 or 1 to 4. Basahin ko muna sa ESV. So Abraham went up from Egypt, he and his wife and all that he had, and Lot with him into the Negev. Now Abraham was very rich in livestock, in silver and in gold. And he journeyed on from the Negev as far as Bethel, so the place where his tent had been at the beginning, between Bethel and Ai, to the place where he had made an altar at the first. And Abraham called upon the name of the Lord, up to verse 4. Now, tingnan natin yung nangyayari kay Abraham. Number 1 is, God is leading Abraham what his plan. So kung ano yung nais ng Diyos, yun yung ginagawa ng Diyos para kay Abraham. Di ba? Ang una niyang nais ay pumunta muna siya sa nung nagtagutom, ang ginawa niya, pumunta po siya sa Egypt dahil medyo maraming pagkain doon. So punta muna ako doon, dalhin ko muna itong aking lahat ng mga ari-arian. So yun yung kanyang plano. Pero God is not allowing to progress that plan. Ayaw niyang mag-jeopardy yung plano niya ng Yahweh doon sa kay Abraham. Kaya sabi niya, op, balik. Hindi pwede dyan. So I really believe that a genuine Christian like you and me, when we are doing not according to the plan of God, be careful because God will change it. And sometimes it's hard for us
Kasi dalawang bagay ang pagbabago ng Diyos sa ating mga plano o sa ating mga gusto. Yung tinatawag na marahan na paraan at ang isa ay marahas. Pero parehong ginagamit ng Diyos. Nang maraming nagtuturo ngayon ay lahat ay pagpapala na lamang pag tayo ay nasa kay Kristo na. Well, not at all. But absolutely yes. Because even trials and troubles ay pagpapala na sa isang Kristiyanong tulad natin. So sa verse 12, kung balikan natin, sa chapter 12 verse 17, hindi pumayag ang Panginoon. Now, pansin natin, people are always shouting about free will. Diba? So that is the free will of Abraham. To disobey God, or to lie, to look at his tactics, or kanyang mga paraan. Ito yung mga paraan ko. So ito yung problema ng ating fallen free will. We always go away from what is the free will of God. So we need to think about sa ganong mga puntos. Abraham pa siya dito, hindi pa Abraham. Abraham, free will is to choose away from God's will. Katulad din sa atin. But the Lord is most sovereign, that His provision is sufficient. Yung provision ng Diyos, yung leading ng Diyos ay sufisyente para ibalik ang tao, lalong-lalo na yung kanyang anak. Apap, sino ba may anak nitong 5? Wala, no? Ayaw niyo lang sabihin. Alam naman namin. Yung iba, magiging 5 pala yung anak. Kaya ayaw nyo sabihin dahil hindi naman kayo nanganganak. Yung asawa nyo. Naalala ko minsan nung bound to Philippines, bound muna sa Singapore, may nakita ko doon talagang dami niyang anak. Hindi ko na binilang. Most probably mga 5 pataas. May 2 bitbit, malilit pa yung asawa, tas yung katulong. Pero makita ko yung kanyang control sa kanyang mga anak. Psst! Sabi ba lang, yung 3 years siguro, balik. Pagka ayaw makinig, balik ka rito. Pasin nyo, yung makamundong anak, makamundong ama, yung earthly father, he will try his best para protektahan lagi ang kanyang anak. How much more yung ating Heavenly Father? So I disagree sa maraming mga teachers or believers na ang tunay na Kristiyano ay magiging hindi Kristiyano after some time kapag hindi sila nag-ayos. Well, the Bible is clear, ang tunay na Kristiyano ay laging inaayos ng Diyos sapagkat siya ay laging inaayos ng Diyos at siya ay patuloy na nabubuhay maayos sa harapan ng Diyos. Yun yung tunay na Kristiyano. So we are progressing our holiness. We are progressing our knowledge in the truth because Jesus is truth. So yun yung provision ng Diyos. Now verse 1 sa ating binasa, anong mga provision na mayroon pa si Abraham? Tingnan natin yung mapa, may nakuha kong mapa para medyo magkaroon kayo ng idea. Now, he is experiencing the leading of God. Pansinin niyo, nagaling siya saan? Sa Ur ng Chaldeans. Ay, hindi yan ba? Memoryado lang natin siya. Huwag na yan. So, galing siya sa Ur. Ayaw na. So, galing siya sa Ur. Naglakbay ka siya, kasama niya yung most probably, sabi ni Brad Aaron, yung kanyang tatay. Sino tatay ni Abraham? Si Terah. Pumunta sila sa Haran.
So sa Haran, as I said last time, na marami siyang na-acquired ng mga porcelites. Nag-preach din si Abraham ng kabutihan ni Yahweh. Yan, wag na masyadong tumingin doon. Ayan, yun na yan. Dito kayo makinig. So pagdating niya sa Haran, most probably naiwan niya na si Tera, kanyang tatay. Kasi sabi mo, iniwan niya na yung kanyang household at sa kanyang tatay. Siya ay, ayun. Okay lang ba? Kita niyo? Akala ilalakad ba yung brad? Pwede, okay lang. For the sake of presentation. Ayos na yun. So, now, dito sa verse 1 to 3, mula sa Egypt, bumalik uli siya sa Egypt at papunta sa Bethel at saka sa Ai in between. So, yun yung lugar yung Kinaan talaga. Hayaan mo na Brad, masyado na tayo na-disrupt. Saka na lang. Ayan na lang. So, galing siya sa Ur. So, ang layo papunta sa Haran, which is ilang kilometro yun. Then from Haran, sa maraming talata, na pumunta siya sa, una niya napuntahan ay sa, may nabanggit dyan si King, Salem, sa Bethel, tapos pumunta pa siya sa, ito yung lugar ng Egypt. Tapos sa verse 13, bumalik siya sa Egypt at papunta uli siya sa Bethel sa may Ai. So yun yung lugar na yun talaga yung land of Kinaan. Wala pa dating Palestine, wala pa dating mayroon lang dati Salem na naging Jerusalem, pero wala pa talagang Israel. Wala pa, barren pa yung lugar na yon. So ano yung makita natin dito, ay Sir Brad, salamat. Ano yung makita natin provision ni Yahweh kay Abraham? Mula sa Ur, papuntang Haran, layo nun. Number one, God give, or Yahweh, the leading kung paano pumunta sa Haran. Wala pang GPS dati. Diba? So I do believe He is under the leading of sovereign God. Kung makita natin yun sa Psalms chapter 139. Sabi ni David, kahit ako saan pumunta ako sa langit, nandun ikaw o Diyos, nandun ang iyong trono. Pumunta ako sa Seol, nandun din ang iyong presensya. Kahit saan ako pumunta. So, si Abraham is faithfully walking with God because he is experiencing the leading and provision ng Diyos. Pansinin mo lang, 75 years old na siya nung nandun siya sa Haran. So, most probably, ilang taon kaya siya naglakad? Sila naglakad. Ilang provision ng Diyos ang meron sa kanya. So, I'll make it a point like, yung una ay leading what the Lord's plan. So God's provision, or dahil sa kanyang kabutihan ng Diyos, nilid si Abraham sa kung ano yung plano ng Diyos, hindi sa kung ano ang plano ni Abraham. Pangalawa ay yung provision of rebuke. So Abraham was rebuked by God. Hindi yan po pwede yung mga style mo na yan. Kaya kung kinakailangan na magpadala ng salot ang Diyos, ginawa niya just. So sa ating mga Kristiyano, isa sa mga provision yun. Taliwas tayo sa mga nagsasabi sa karamihan na if you are a Christian, hindi ka na dapat rebukein. No. Kailangan mo or kailangan natin ng rebuke. Kung wala na nagsasabi sa iyo na, Brad, mukhang mali na ginagawa mo na yan. And then, delikado ng buhay. So, pangatlo ay provision of ability. Ability is the capacity to do. Diba?
Yung abilidad para po gumawa. Kung ano man ang gawain. Yun ang mga provision na binigay ng Diyos kay Abraham. Provision of ability to have to enable to walk. Para i-govern yung kanyang mga mayroon siya. We need to thankful sa Panginoon kung kaya mo pa ngayon mag-isip. That's provision of God. Diba? Kung magbilang. Yan, gagaling natin magbilang pagdating sa bilangan. Lalo na katapusan na. Ang iba, nalilito magbilang. Ayan na magbilang. So that is provision of the Lord. Yung ableness, strength, yung food. Inisip ko, yung panahon na yun, it is desert, paano sila mabuhay? Paano sila makahanap ng tubig? Did you imagine, naglalakad ka sa, hindi sa six-sided road, kundi doon sa desert? Doon sa, saan ba talaga ang pupunta? Is there really God that I need to follow? Di ba? Mga provision ng Panginoon yun. Provision sa, mayroon siya mga herdsmen, makatulong. Kasi kung wala rin katulong, hirap ng buhay siguro ni Abraham. And in verse 3, kung babasahin natin minsan pa, verse 2, so nasa Egypt na sila. Abraham was very rich in livestock, in silver, and in gold. Of course, hindi ka magkaroon ng ano kung wala kang herdsman. Positions. Abraham, mayroon siya. So part yun ng provision ng Diyos, pagpapala niya doon. But think about in verse 4. Ito yung gusto natin lagi. Maging katulad ako ni Abraham, very faithful sa Panginoon. Pero ang target talaga natin, silver, gold, at saka no. Kailangan tingnan ito lagi natin sa mata or view or punto de vista ng New Testament na pananaw. Or else may problema tayo doon. Verse 4. Yeah, sa verse 4 sabi rito, sino ang magsalita ng loudly? To the place where he had made an altar at the first, and there Abraham called upon the Lord, upon the name of the Lord. So mula sa Egypt, bumalik siya sa Negev, at bumalik siya sa Bethel and Ai, somewhere, na kung saan dati na siyang nagawa ng altar. Makita natin sa chapter 12, verse, mga huling verses. Muli siya, na ano nagagawa ni Abraham? Muli siyang worship. Let us look at this for a while. Verse 4, he worshiped Yahweh. Our ultimate priority. Worship is the ultimate priority of a Christian, of a biblical Christian. Now, tingnan natin. He has the position. He is blessed materially. But at the end of the day, he said, I worship you, Yahweh. All things are belong to you. My substance, my essence. I am nothing without you. Most probably, ganoon ang sinabi ni. Same as Christians. We in Christ. Our ultimate priority is to worship God. Diba? In spirit and in truth. We are not enticed of what we have. Kung ano, meron po tayo. Huwag kang malaki na yung nakalagay mo sa bangko. Well, be steward. Ayusin mo yan. Pero hindi yun yung laging point ng ating worship. Yung object ng ating worship is always Yahweh. It's always God. Jesus is the New Testament Yahweh.
Isaiah chapter 9 verse 6, sabi ron, for unto us a child is born, unto us a child, a son is given, and his name is Wonderful Counselor, Prince of Peace. Ano pa? Mighty God. Mighty God, Everlasting Father. He is the Father of our soul. Sa marami ngayon, they always look for God who is giving a blessings, and ang problema ay na medyo nagkaroon na ng problema. They look always for blessings. Ayaw na ng problema. Tayo, we are being trained na harapin ang problema. At kahit may problema, we can still smile. Okay? I always remember James chapter 1 verse 2. This is a biblical Christian. We are not so focused in the blessings, but we are focused on the one who gave the blessings, God. Kaya even tremendous trials, we count it all blessings. We are joyfully, even na nangingiyak-ngiyak tayo sa maraming problema. Now, ang application principle natin dito, we as Christians or tayo mga nagsasabing naniniwala kung may Diyos, dapat patuloy nating maranasan ang kaliwanagan ng buhay. Saan nga ba talaga puntang buhay ko? Bakit nga ba ako nagkukumawag na magtrabaho ganito? But for Abraham, maliwanag sa kanya ang tawag ng Panginoon at nararanasan niya ang pag-lead sa kanya ng Diyos at mga provisions. Jesus said in John chapter 14, verse 18. So, kasi gusto kong i-quote ito para wag tayong ma-entice masyado doon sa blessing side. We as Christians na nabubuhay na ngayon, hindi sa panahon ni Abraham, most probably, ilan sa atin ay darako ng mga problemang matitindi. Now, chapter 14 ng John verse 18 hanggang 19. Sabi ni John the Beloved sa kanyang sulat, I will not leave you as orphans. I will come to you. Jesus said, I will never leave you. So we as our Christians, in our pilgrim, sa ating pamumuhay or buhay dito sa buhay na ito, nakaka-assure tayo lagi sa mga pangungusap na ito. Katulad ni Abraham, maliwanag sa kanya ito. Dapat sa ating ganun din as Christians. Verse 19 sabi roon, yes, a little while, and the world will see me no more, but you will see me. Because I live, you also will live. Well, lahat naman tayo mamamatay. Pero pinapakita ni Jesus na we are under take care sa kanyang malaking kamay. Habang nandito at habang tayo wala na sa lumang ito. Most probably, Jesus is saying doon sa John 11:25, I am the resurrection and the life. Though you die, you will live. Sa buhay na ito, marami tayong persecution na daraanan dahil una sa ating pagiging Kristiyano. Di ba? Minsan we are so downhearted. If we invite some, we pray some, we keep on asking them, sige lang, go ahead. After some time, they will respond in God's time. So ano pa napakita natin? Ipinapakita na every Christians who believe in Christ, na nakakita sa mabuting balita kay Kristo, nagsuko ng kanilang buhay, they will never be an orphan. And that's the promise of God. That's why I'm always
standing on the ground. Ang ship, kailanman hindi na magiging kambing. I pray for some of my friends that keep on seeing na kung hindi ka magpapatuloy, hindi ka maligtas, of course. Pero ang nagpapatuloy, ito yung mga kinukos, pinupos, dinidisiplina, dinilalatig ng Panginoon.